Mga kapuso, karong adlaw atong ila-ilahon ang bagong commander sa 4th Infantry Division Philippine Army ug atong sayron ang mga kabag-uhan nga iyahang ipatuman ilawom sa iyahang liderato. Makisayod sabta kung kamusta ba ang interventions nga ilahang ginahimo alang sa mga banay sa mga namatay nga sundalo sa C-130 plane crash. Atong makauban karon si 4th Infantry Division Commander Major General Romeo Browner Jr. General Browner, sir, magandang umaga po and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo, sir? Yes, Cyril, good morning, mayong buntag, and thank you for inviting me to your show. I'm okay. Thank you very much, and thank God we are alive. Sir, unang-una po para po sa mga kapuso natin, can you share to us ano po ang buhay nyo noon at pati na rin po yung experience dito sa Northern Mindanao bilang isang militar? Well, nung pong young officer ako, I was a captain. Na-assign po ako dyan sa area ng Caraga. I was then the commander of the 6th Special Forces Company at ang area of operation po namin ay Agusan del Norte and Agusan del Sur. And then nung na-assign naman po ako sa Marawi City during the Marawi Siege, and then later on naging brigade commander ako ng 103rd Brigade sa Marawi City. Nag-ooperate rin po kami malapit dito sa area ng Bukidnon. Sir, first few days po bilang commander sa 4th ID, kamusta po ba? Ano-ano po ang mga unang tinututukan nyo na issues sa division? Well, of course, during the first few days, binigyan po ako ng briefing ng ating mga officers dito sa division. They gave me an intelligence briefing para maintindihan ko po yung threat na hinaharap natin and the other issues that we have to solve. So nakita ko po na talagang maraming problema, security problems na hinaharap tayo dito sa regions 10 and the Caraga region. So during the first days ng aking pag-upo ay ang ginagawa ko po is just I'm trying to understand the situation in the area. Sir, ano-ano po mga plano nyo upang ma-address ang mga issues o mga problema under your leadership po dito po sa Northern Mindanao at saka po sa Caraga region? Alam niyo po, naniniwala ako that the security problems as well as the other problems dito sa ating regions ay hindi lamang po military problem. It's not a purely military problem. Therefore, it does not involve a purely military solution. Ang kailangan po talaga natin dito ay magsama-sama tayo, magtulong-tulong, so that we can solve this problem once and for all. Sir, pasensya na po at alam ko medyo sensitive ito na topic, pero pag-usapan po natin, sir, kung kamusta po ba yung pagkamusta nyo po sa mga kaanak ng mga namatay na sundalo natin po sa Patikul Sulu, lalo na po yung galing po sa 4th ID? Yes, nakausap ko yung mga kamag-anak nila. Of course, malungkot sila na ganito yung nangyari sa kanilang mga kamag-anak, either anak nila, kapatid nila, no, or boyfriend nila, asawa nila. It's really very sad. Kaya kami po dito sa 4th Infantry Division ay nakikiramay sa mga pamilya nitong mga namatay ng mga sundalo. And we are expecting more of the cadavers to arrive once they have been identified. Alam niyo po kasi karamihan sa kanila comes from Caraga and Region 10. Dahil nga po, dito natin recruit sila, dito natin train sila, but they were assigned with the 11th Infantry Division in Sulu. Kaya po sila dinala doon. Malungkot tayo lahat dun sa nangyaring aksidente. Mm-hmm. Sir, mensahe nyo po sa mga inyong sundalo under 4th ID at pati na rin po sa kanilang mga mahal sa buhay po. Yes, maraming salamat, Cyril. Gusto naming ipaabot dun sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga namatayan, yung mga pamilya ng mga sundalo na namatay sa crash dito sa Hulo, na ipapaabot po namin ang lahat ng tulong na kaya po namin ibigay sa inyo. Pati po yung mga anak ng mga sundalong ito or mga kapatid, they can be given scholarships, no? So hindi lang po financial support ang matatanggap ninyo, but yung mga mas long-lasting na mga tulong
just like education para sa mga bata. At sa mga sundalo naman ng 4th Infantry Division, let us not be discouraged by what happened. Alam naman natin na ganun talaga ang trabaho natin. Very risky yung trabaho natin. But we have sworn that we will give our lives para sa ating bansa. So let's continue to work. Let's instead na ma-discourage tayo, let's be inspired by the deaths of our comrades. Dapat ay lalo tayong magtrabaho para sa kanila. Maraming salamat po, Major General Romeo Browner Jr. sa oras na iyong ibinigay sa At Home with GMA Regional TV. At more power po, sir, sa inyong paglilingkod bayan. Ingat po kayo palagi. Thank you, Cyril, at mabuhay po kayo. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.